Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, abang ken iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag na bigat yung aming sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuminig sa bangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumang kablawak, idirembag nga bigat, kada kaya aming sangapada. Padanan nyo pagayam, ti pakasalitahan nga tayo padayawan nga ibasa, ti pakasalitahan na ipagayam tayo nga anat naga na. Antin nagan tayo? Okay. Ti may katlo nga tayo pagpilian para ti manakapili ti best letter of the fourth week. Fourth week na ba? Okay, fourth week. Iti bulan ti September, pagayam na pauluan iti Hawaii. Ti title ti programa ti ket Hawaii. Ti pagkasalitan ni pagayam ti nga Mildred. Yeah? Mildred. Na pauluan ti Hawaii. Kumusta rin taga Hawaii? Happy watching kada kita taga Hawaii. Good afternoon kada kayo dito Hawaii. Pagayam. Title ti programa tayo, title ti pagkasalitan ti ket Hawaii. Pakishare ti programa tayo again. Nagara din irugi papagayam ng iba sa ito yung pagkasalitaan. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Mildred nga napauluan iti Hawaii. Hawaii. Napauluan iti Hawaii. Napanan ti cellphone ko. Basta nagbibuya kayo, naragsak ang kayo pa nagbibuya, may naganan na kayo manuno saan. Dahil tinala daw nga nag-tune in, na saan nyo pa na-share, pag-share ito programa tayo kapsat, tapos nagasta kita, alam ito matlang ang tatanggay. Yeah? Hindi nga rin rugyan. Sa godayan nga rin surat, ito pagkasalitaan, ni pagayam tayong Mildred. Kung na dito ay, Dear Manong Nemi, kasta unay Manong Nemi tinak panagdanag, panagnervyos, ngano tsak tirtireden, patibikaren tiriknak Manong Nemi kat talaga nga agkulapsak o matalimpong hawak, mapukaw ko tipuot ko. Eri padamag da Manong Nemi en tawag da kanyak nga na-aksidente kanu ni tatang. Tricycle driver ni tatang Manong Nemi kadagpaspasada siyempre. Na-aksidente kanu. Along the highway, Manong Nemi, ada ka numapan na ipatulod. Wano ada pasahero na nga nangarkilaking kuwana nga mapan iti bangir nga ili. Ada ka nakadungpar kang kuwana Manong Nemi nga bagong kad na iparosisi, na iparwa,
kadintaray da ito ospital. Nadaki di manong naimi iti pagtrabaho iti mo lakas sales lady iti may nga department store. Hindi tawag da kanyak. Nagtagtagargarak, naglusdoyak. Dagati katrabaho manong naimi araraya at nako, Mildred. Abay, napapasama ka. Sino ang titimawag? Yung baka po na kanya, kina-aksidente ni tatang. Dinong para kano ti bagong, ti tricycle nga paspasada na, kinata kano ti ospital. Alakit sa taradam tarig na ma. Tama nga no siya, baka umuno na ka, matayin mo tatang mo. Huwag ko matitakas sa mamasama keng kuwana. Ay, dakas garo din, tinapasama keng kuwana, tar-aksidente. Ti daw-dawat mo sabi gumata makalasa, ti suna ko nam. Marunong manong naming itimawag kanyak ni ading ko. Yung pakamuda materisona keng kuwana. Nagbasbasa ti high school ni ading ko nga June manong naming. Dua kam lang agkabsat. Ida karadradwar ko lang elementarya, idi na ulila kam ti ina manong naming katitatang isulangin tinabati. Babaen ti pa nagpasada na ti tricycle manong iso ti bang bibiyag ka na kami. Iti naggraduara akong high school, sana akong nga nagbasa, kapag nakpat kabailan nga pagbasaan, manong naming ni tatang. Umuhin, kaya agdawan ako niti 18, adamaten boyfriend ko, manong naming, ngayon da ito'y ni Wilfred. May samat at tricycle driver akas kini tatang. Ngayon pa ka mo ni June, manong naming, ngayon pa ka mo naman kang kuha na tinapasamak kini tatang. Umuna kan Diyos, pitaladin ko. Tapos marunong akon. Dinawagak manong name ni Wilfred, ti boyfriend ko. Wilfred, nadamag mo? Tiyan niya. Tinapasama kini tatang. Abay, nanano? Naksidente. Kada kano intulod na sa jay, bangir nga ili, jay sa Nicolas. Along the highway, kada kano nang duparking kuha nga bagon. Nakaw. Sige. Umay ka alayin dita. Kuyog taman pa sa ospital. Ulit akong pasaherok. Alam nga rin, Wilfred, please. Alam na, umay akon. Manong nami, grabe, tinapasamak kang kuwana. Nung kit interayan, ti bagong, di da awan pulos tinakakita kadakwada, no anya na nga bagong, di dapat naalat ti plate number na. Hit and run, tinapasamak. Asa si kasuan daw, nung nami, iti operating room, with emergency room. Nadamat lata ni Wilfred manong nami, as damat ang ni June, nga mga atibay kanyak. Patip ka lang, ti pakinakim mo, Mildred. Maangasin na po, Diyos. Diyos ko. Lagi di ako orta ti kasapulan. Numuna kit, sama na si Muko na dyan ang dumpar kayong kuwana. Sa dyan tricycle. Nadadahilan. Namuna kit saan na matakuko. Sino na makatulong ka na kami. O pulos ti ornumi kwarta. Uri siya. O may tulong ko ka na kayo na kwarta at pagsasalitaan. Dahil di doktor ni. Doktor. Kaya kasasahad din tatang ko. Mga asin na po Diyos. Apila sigurado no. Malasat na ti amin. Nakita ko sa mga doktor. Under observation pala. Kapota talaga napakarawan. Nakita ko sa mga doktor. Orang lang ti resulta. Ti yapan naka-CT-scan na. Napakarawan ti ulo na. Kaya kaskaso na lang. Kasapulan ti operasyon. Operasyon? Maoperar ti utek na. Kapota posible, nga dadarang ang timi po ni ti utek na. Diyos ko, major operation. Sarakan niyo ko manitatang ko, Diyos ko. Pagtalayan lang ti pakinakin mo, Mildred.
no maoperari suna. Nakalaki din nga kwarta ti kasapulan. Pangalaak ti kwarta. Tigrekabagyan nyo. Awan mat nga ron ti manabak na nga kabagyan mi. Tao rin no at na mamalinda na imot da. Tigrekagayim mo. Tulungan ka. Gagayim ko. Sino nagagayim ko? Nagati katrabahuam. Nagpapata ka mga nakurapay. Taking ko kati pagtrabahuam. Ag bumalik ha. Nagati Facebook friend mo. Facebook friend. Ano Facebook friend ko ah? Yung makatulong na nga ta. Kata niya ta mo. Nagkokontribusyon da, daw manay. Nagati padami nga tricycle driver kinitatang mo. Guru urak. Napiapang so may tulong. Nagsubli ti doktor manong na yun. Doktor. Kasabulan, di pa naka-operar na ti Kapitan Kapanawen. Kapno, may salakan ka mayo. Kasano kadakil ti magastos, doktor? Agdeposito kayo ti 100,000. Diyos ko, pangalang karoon ti 100,000. Pangalang. Kasano nga maurnong ko ti 100,000. Sana ka makatal naman ng name. Irinto daw. Ni Wilfred, nga boyfriend ko. Kat kung kontakin na, nagitipada na nga tricycle driver. Pada na nga tricycle driver, pada na kinitata nga tricycle driver. Piso-piso mula sa puso. Makaurnong daw 100,000. Diyos ko. Sino? Idagring ti cellphone ko manong name. Naka-data gayam. Naka-online. Messenger. Ni Linda. Tigayam ko dya Hawaii manong. Hello, Linda? Kumusta ka, Mildred? Magdagal ti problema. Nadagti ti ospital. Ay, habay. Nitatan ko na aksidente, nadungpar. Kasapulan nga operar. Ma-operar ti utek na. Kasapulan ti 100,000 pesos nga deposito. Tatabarog yan ti operasyon. 100,000. Mano nga dolyar no kareta? Ha? 2,000. 2,000. Wala i-chat mo kanya dito, complete name mo. Address. Mangipawita. Linda? Oh. Maraming mo dito eh. Kaya na, marasi na rin sa bali pangalam. Pinatulungan na, kitagayam ta. Facebook friend ta. Marasi na di mo kaya, kayat ko ang bigatin nga saan. Sige, halangaman nga ron, tayo bagakon kini doktor, tayo rugyandan. Kaya isan ko kayong complete name ko, the address ko. Thank you, Linda. Imasday ka kini Wilfred nga boyfriend ko. Hawanin ti problema. Abay, adang mga patulog dito, $2,000. Ano? Makanayunan na pa ay. Sino? Linda, Facebook friend ko. Adain na may bulan nitan nga gayam ko isuna. Di mo, imbagbaga kanya nga, dagayam friend mo nga. Kit, adapit sa California. Ado na kita, dati abroad nga friend ko, di Facebook. Dahil na nga timawag. Kinumusta na,
Kaya bagak may dati ka sa problema. Kaya, madam naman siguro, isan na kanya ako, no, kas pagarikan ta, may patulod na. Nauray ko nga rod manong name pinagbalin na pagid din nga 3,000 manong. Gusto ko rin panagyamyaman ko. Inapararda nga rod ni tatang manong name kad nagkarkararag kami di kamsat ko kasama tayong gini Wilfred. Yan sabi ko mahata ko successful. Sabi ko manong name nabaligi sa operasyon. Ano ba nang tawagak ni Linda? Linda? Oh, ano? Kumusta ito operasyon? Ang pinalpas. May daw-dawan may kinapon Diyos. Sinubra akon. Tapos siyempre, 100,000 lang na dyan initial, di ba? No, ang kurang to pinata, may pawitak to pa. Thank you. Tsak Bruce, expectarin nga makatulong ka kaniya. At siyempre, sikat ang kasapulan. Hindi tumulong nga. Gano'n ang tumankid-kid daw ang kanya. Nakasaganak tumit nga. Mangpatgan ka. Nagspagarikan. Kas pa nagsupapak ko. Ano ko matikid daw ang ngarot ka. Ito nagbakasyon ka. Umay kan to dyan di balay. Ipartiyan dakat kalding. Ano asot kayat mo? Kayat aso kalding di kahit ko. Naimbagan to ni tatang, naling agkalap ni tatang ko. Asadig kami ni Karayan. Naling agrama isuna. Apo. Tagburak. Taga-ano ka kayam dito, Locos? Taga-bidig. Ako magkaroon din na sa karayan sa diyay. Huwag kayam, Linda. At asawa mo? Ako pa'y. Muto mo ka din. Magkikinam sa mo dila dawak. Picture ko. Yan yung Facebook ko. Yan yung account ko. Uwan. 41 kon. Sabi di ka mag-asawa? Umayat kanya. Posible Nakita matikin lokbag ko. Dabyana Adup mayat latakin ka. Hawayana ka. Kaya, bumayag tong bakasyon. Isa bulan naman nga rod. Isa bulan nakman ko na. Di mga asawa ka nga? Uwain. Hawaya na agad ang problema. Kumusta din Hawaii? Katibiyag dito siya. Di kagtrabahon. Awanin. At least, awang problema. Tadalat na trabaho. No kayat mo tag-double job. Ado dito No kayat mo part-time. Ado lata. May manang Roserbina. Nagumubra ka. O matasawam. Pangipanam nga ron. Mga ron. Dagari ka kapsat mo nga Dadaamin to yun. Dagari ka kabagyam. Tulungan mo ida. Sayang met. Palang tulong may katakwada. Di damot among tagabinan tulong. Diya agbalinda nga sa dut. No, dalam naman nga ayuda. Kaya kayo kini ading mo ka dyan. Pag-graduar tumatin natin ko. Baka saan ko nga mapagbasa.
Baka pasadal to ba't at tricycle, tamo naman yung tag-drive. Urahim ka ron. Sabi ko no ada may problema gunay ka lang, ang babaeng ganyan. Nagkamanak Linda. Nakasaysayat ka gayam, numampisan ta pa yung nagkita. Nagkita tanto nagbakasyon na. Ini malpas ti operasyon manong naming as taon iti yaman mi. Ini ba damang ti doktor nga nakalasat iti yaman. Diyos ko. Nagyaman kami. Nagyaman kami. Tadakas kinilinda nga tumultulong kada kami. Nagsinublat kami nagbantay ti kapsat ko iti ospital manong naming kabayatan nga kung upapaungar ni tatang. Numan ay mapanak iti police station, tamagek. No, kumusta ti? Kagika na gito, yawan pa yun. Ako man ti makibaga, no, sa no. Diwat sumok. Kumusta na itatang mo? Nakalasa din. Na-operar. Yung paglaki din, sir, tanda ng tulong ka na kami. Ewan na. Okay. Yung mga pagdanagam. No, makonsensyan to rin yung tao. Sumukon tungod lang. Pasaran ba't umahay ni Wilfred manong naimi dito sa ospital, amang katkadukan niya kamang bad na ni tata. Kumusta kayo, tata? Subsubliban lain, tipiksak. Ano nga, nakita, iti panakadong paryo. Sana adang ortilikudak. Baga mulatan bog ko na, kaday tayo kak, kaday naudi na puta. Iti panang tisok, saan ko na puta. Nalagdagkal ti gastos. Kaya kami kani, anak di anang tulong ka, magtultulong ka. Linda, tatang. Kidamkad lang kaya. Sampai nga kabagyan, makatulong. Baka saan kayo ngayon masinig ka kabagyan nyo? Sana kung ngayon masinig ka, tadamat ni Linda. Nakadakil nga utang. Baka no, saan kanto nga makabayad anak, no? Sige rin na ka. Saan ba't nga utang-tang? Tulong naman. Kinamkadlangan niya. Adakas kinilinda nga. Siguro tatagkat ko awanin ti sa kabaling ang pangipanan ng kwartana. So nga siya awan ka no pesawa. Awan pesawa na niya. Awan pesawa na. 41 tinagan. Tawad na. Di mo ka pa nakita. Saan ako makita? Pati siya di mo pa nakita. Tiladawan na. Pakita kang kati picture na. Mabit lang tam. Na parang siya account na. Ito ni. Nabiyana, naglukmag. Nalukmag. Nakaskalukmag ti puso na. Pagka umayat kang kuha ng mga sawa. Agawid ka no. O magbakasyon. Tagano? Tagabidig. O may ano kita ti mga sawa kang kuha na. Talagasat launa yun ito mga sawa kang kuha na. Kaya nakagit siya ti mga sawa kang kuha na balo akbat. Ano ni tatang? Ito mo Hindi mo kayat no kayat na. Nung maasawa ki Sona, makapanak sa Hawaii. Matawin kayo tumat ka ni John. Moyo. Mawawagan dati Hawaii kahit paraiso ko na. Sa bagay. Kaya magamto. Kas panagyaman ko keng kuha na. Ito panangis panlakan niya kabuti kwarta kaya na. Asawa nagaya mo. Ano ni tatang? Kapailin supay lang kaya. Napakit nga saan di amin. Wilfred. Ito mo na tatang. Una. Anong nami idirong mo rin ti ospital ni tatang nagtalined dito balay. Di na kano pala kabaylan. Mabuteng kanon manong nami nag-drive sa maysa.
Baka wanan ti pangpasa, magtalag kang kuwana ti tricycle nga ipasada na. Samay-sama nung nemi, pasari ka nung makarik na pa lang ti ulaw. Agtumtumar pa lang ket. Noon ang tawagag ni Linda, kumusta eh. Okay, ang problema kanya. Itatang mo kumustan. Dajay. Adan siya di balay, sampay lang makapagtrabaho at medyo maulula ka pa lang. Hindi mo pilitan nagtrabaho hanga sinanda dyan panaka-operar na, major operation. Nag-asam ta, binaltak na ulo lang. Linda, pampanuntek mo kasanwa nga makabahid kang ka. Tapay, pinautangan kaya? Siyempre, tinulungan na. Hindi, tulungan ka tumat na problema. Next month, nagbakasyon na. Ano peso? Umayag to dyan balayo. Diyan ko na mga iparsa ng tikalding. Hindi gumatag na tikalding. Apay awang tarakin mo kalding. Awan, diyan ka rubabi Hindi matadaraman ni tatang mo. Adaraman na kita ka rubabi. Gumabalin tag gumatang. Awang gam. Ada boyfriend mo? Andan. Yaman mo takin ka di boyfriend ko. Sige. Kat man trabaho. Siguro. Sorry, Linda Basta pakamuang tulatan, no, kasang petakon. Agsagahan ka. Gumatang ka tulatan kalding. Bayadak to. So katak to bayad na. Dinteng deta nga gundaway manong name kinasarita ti boyfriend ko. Boyfriend, umay ni Linda. Adan sa dipintig. Umay ton bigat. Ket, ket sangilian tayo siyempre. Mangkita ka man ti kalding. Ket, magdadkat pa, bayad na. Uy, abon na ran dalatan. Suktan nung to Sikan doon ating makamuwen, nagparty ka nagloto. Ken, magkita ka tumabaling magatang haramatam. Inta agbuburat. O sige, siya akong tibakam mo. Dimteng isuna manong naming is isuna nakalukan ni tricycle inarkilana. Nakadado manong naming di kargana. Baga, tayo manay pa isuna tricycle ka puta nagdukbe ka talaga. Ay, Mildred! Oh, Linda! Malasin na kasyak ni Linda. Pag akong siyak malasin. Isang-sang itulokbag mo talaga. Daging narakop kami manong naming kat sampay kat nga talaga nalukmag sunat. Nalukmag kasi katipag Sabado at mangarakop kang ka. Kaya nagbanglo ka. Siyempre, nagbangluwak mata. Nakulukmag ka. Pero nagpintas talangam. Nagpintas na rupam. Nagpintas tikyotis mo. Dito tanong mga balay mi. May ka. Yaman mo kayo ng tatak. Ni Linda. Ay, hey. Linda, agaman kami kang ka. Alasan ko, tao. Babayin kang ka kita. Nanayo ng peti biyag ko. Naabot Diyos ti rumbing kapag yamanan tayo, tata. Inaramat na klangan ng tulong ka na kayo. Ana, dandanin maluton ti kalding. Badunan tayo mapanjakarayan. Ang mait ka lagi daglugan ti kuliglig Tapos makadanon sa dyan, kuliglig. Ay, no, kurong-kurong. Dito ni. Ayaw ni aning mo ni. Magbagat. Dakay tata. Makakagbagat. Baka naman yung pakabalaan. Dikit di. Pukit lang ka na doon. Sakit nga. Sa rabo mo Dikit ay dalatas. Kape. Creamer. Dilatas. Kaduan na. Amoy ito man tanan, no? Dari kita ang kaputi Hawaii agad dito Imuno na pakit nga demand ito 1 week. Imuno na nga demand sa pay kanyak. Saan naman nga basta linuktan, takonak ka na kawada, luktan yun to, ito na luktan ito na sumangpet ako na. Dito ba't pa nakabagi Ay susagaman kami kang ka, Linda. Nakasaya at ka. Manong Nemi,
Dapang ko intulod isuna. Kahit na kano nga makita manong na di pa naglutluto. Maangot na kano ti. Ay, masa. Adan eh. Adan at ang plakilawanan. May sakit ako ata ti boyfriend mo? Owen. Ni Wilfred. Wilfred. Ni Linda. Hello, Linda. Ikamang kami kang ka. Tinginasiyat mo. Oh. Abay ka sila. Mababayin ka matan. Ayan. Dito eh. Siya tinang templa ka na ito eh. Siya pa tinang templa ti kaldereta. Manaban temtem lang dito suwam. Mabalin tayo ito timapan. Sige. Nikimas. Thank you. Thank you. Eri nagsubli kami ito nagtibalay manong. Ana, nanganatugot ka't pagsukatam? Nangitugot ka. Nagwapo si boyfriend mo? Oo na, tricycle driver man tayo na. Abay, ano problema, Linda? Tsaka mo? Ita pala kastuyak. Kastuyak ka nga na? Nainlabak. Nainlab ka? Naminado ako matin nagsulit-sulit dito ay Pilipinas. Ado matin di kita rekomendar di kakabagyak nga mga sawa kanyak. Ngayong kas na kalukmag ko, ang piliak mo ta. Sa nga basta-basta. Ita lang may labak. Sino na kayong labak? Si boyfriend mo. In love ka kay ni Wilfred? Okay lang. Na-in-love kayo di boyfriend ko? Sayang. Abi nga isuna kat boyfriend mo. Ado mati kakaduwa na dyan, di ba? Puro babaro damin. Balo pa ni tatang ko, di mo kayo tatang ko? Sigaw. Mga sawak ba't lang? Kami ko manglakay na sigaw. Sige. Lipatin mo timbagak, ha? Ngayon may bagak na kayong katipod, no? Nailabak yung boyfriend mo. Nabang kami nagpipiknik iti karayan, manong nemi nagburak. Yung tukot may paya, di kiti naluto wakalding. Ado da kiti may manong. Kaya napudno na. Ado nga tricycle driver, manong nemi ti inawis ni Wilfred. Inawis ni tatang konak. Tamay sa nga tricycle driver mo ti tatang. Linda? Nakadado da kiti nagugwapo. Nga kakadwa tayo. Pumili kan. Habay nga pagpili na pa lang. Kaya bagakmating nga nakainlabak yun ni boyfriend mo. Huwag na lang suna. Adumat sa balin eh. Dahil siya na nagwapo. Baro pa na dyan eh. Kurangata, salud-suda ka na kwada. Boys! Yeah, hindi ko na tino ah. Nagay mo sa tipulutan. Jumping salad. Agsapsapol ni Linda iti mga asawa keng kuana. Ha? 41 years old so na. Di ka pinagpinupos, di ba? Si Kamet. Aga nagkamay lang. Hori duwa talo. Asino kata kayo timayat? Ako na kayo. Di ka kayat? Di maman di Hawaii? Mag-asawa kayo ti Hawaiiana? Ado manong name ni kita presentar. Siak! Nilayang Wilfred manong name iti saan nga naguni.
Tapos syempre, boyfriend ko isuna. Oh, magpili ka, friend. Sino ka na? Di dyan ang ibagat saan. Ano? Di saan nga nag-uni. Boyfriend mo. Si Kamet, nakarod sa bali. Kaya pala boyfriend ko. Na nakarod, kaya di sumat na kain labang. Hamo ka rin magbaga. Hamo ka rin ipangpangagadaw, no? Nga may dismaya na gito. Nga sigurado, umenta ka arbon na gito. Manong Nemi, inimalpas ti piknik. Siyempre, intulod miso na. Tulod na ka? Sana yan. Aman. Itulod na ka ni Wilfred Caduata. Ito ipaspasada ng tricycle. Kukuha na. Ipaspasada na lang. Ako ang tigatang na tricycle. Kahit mo? Tigatang na tricycle ti boyfriend mo? Linda, kasla mo lang. Kid-kidawan nga. Itad ko king ka di boyfriend ko. Hangko kid-kidawan. Dinaklaparitan nga. Mangipatagkan ko na. Gusto nga ko na. Ikatangak ti tricycle lang. Hindi ka sa nun na may love kang ka ti boyfriend ko. Kadisina na. Tas ikan ti kayat na. Siyempre, hawaya na ka. Idin to ta sales lady ak lang. Diyak ba't ka kayat ka agawin? Ngayon kahit ko lang tulungan. Linda, adaotan ko na yung baga na hakim ka. Ngayon sana kang singsir, ha? Hanggang yung bilang utang ko rin dyan, utang mo rin dyan, intulong ko. Kaya patulong ka man kanyak. Ano patulungan? Anak ko mga tulong. Bam, tapagsarita amin to kini Wilfred amin. Ano pagsaritaan nyo? Kaya may panggap, di pa nakailam mo kayong kuhanan. Intulot bing harod manong naimi nilinda iti balayda jepidig. Kalpasan data. Iti tulod nak dito balay. Oil friend. Dumanong ka lang. Napagsaritaan ta. Makan. Sige. Inarakop ko. Oh, itamang palang umarakop ka kanya. Nukad ko pa yakit. Siya pa ito, bumisito ka ka. Uy. Mildred, di ka kung nakasta, awan ni tatang mo, awan ni John. Si kaladad tubalayo. Baka no. Ada nagkinarian ta, di ba? Sa atan tularamid ang amin na makamagkasarta. Ngayon no kayat mo. Napikid din nga saan. Siya sinutisaan ko mga mayan. Nagpitas ka. Nagkimas ka. Tanaraman na kon. Raman ak arod di kitilips mo. Sa pagprusak pwede di baro kong naglukukan. Ito problema. Ito problema manin. Kwarta manin. Nagsabi na kasi gayem mo nga linda. Awan tinadlaw mo keng kuana. Nadlaw nga niya. Tumanin sikat-kitan na. Ha? Nagaroon na dyan karayan. Nakashort ka nakauyos. May ayot ka na matsyom. Diba? Da kayo na nag-umong na nag-iinom. Dinamag ko ka na kayo na sinutmayat ang mga asawa. Kinilinda. Sikalat saan nga nagkuni. Kapag kumaguni akit sa girlfriend ko. Di mo kaya tiso na? Naglukukan. Paasawa mo kanyak di gayam mo? Kasano ka karo din?
Na-inlove ken ka eh. Oh, nadlaw mo, di ba? Well, nadlaw ko. Nagkurso na ito kanyak. Nukidaw na. Nga balubusan ka. Kahit mo? Sana, sige ba tilab ko? Kinawara bang pahawaya na? Diyan nga kinulukbag. Di mo kaya ti makadanon sa di Hawaii? Kung ka na, di magbagam. Kahit ko tulungan siya kayam ko. Wala katulong ka na kami. Kanya ka tanong. Armam. Sabi ko mga harmag pa lang, kat na hinlamlakarod ka nga ako. Ano nga tanong, makirelasyon ka? Namtatantumat lang, ha? Talagang bagbagam. Ano, ay armidan ta. Sabi nga, nagproblema ka. Problema ka nga ron, kahit kung nga ron katulungan ni Sona. Kahit mo sawan, itadnak, itigayam mo. Diyan ka ron mo, no kasano. Kaya maawatan, Mildred. Basta saan ka ma-inlove kang kuha. Pag gusto mo lang. Pag gusto ka nga niya. Makirelasyon ka kang kuha. Kasano ko maganda muna kagaya na yata? Hindi bagatan nagsina ta. Di ka maawatan. Nakalulawag ti amin, Wilfred. Kahit ko lang ti makapag-supapak kang kuha na. Di naman kit-kit-dawan ti supapak mo ah. Naman kit-kit-dawan ang kahit ko nga naragsak isuna. Ita ka no lang nga ma-inlove. Imagine. Kahit sikat na kainlaban na. Basta, makirelasyon ka kang kuha na, pag gusto mo, paragsakam. Ngayon siyak lang ha, siyak lang tinubiyam. Siyak lang tayo ito, saan ka ma-inlove kang kuha na? Sabagay, saan ka ma-inlove kang kuha na? Tanlok mo, di ba? Napimpinasag nga amang. Nga dyan at nag. Sige naman, kuti ka, kuti. Manong name saan nga nakapag-desisyon ti boyfriend? What? Tapos sinuman kami ti makamag-desisyon nga dakos mahan. Aging ka nga tinawagat ni Linda. Oh, Linda, kumusta kan? Tapos to eh. Nagmay sa active silid ko. Kanong may mensa ka? Ano to? Araramidem. Agar-arapaap. Agar-arapaap ka? Babae malang tarapaap. Hanggang siguro pakabasulan niya. No ararapaap di boyfriend mo. Linda. Nangruna. Di ba nakakita kay Kuana nga nakauyos? Nagmacho? Sorry ha. Boyfriend mo ba? Karot pa nakailaba. Nagsina kami. Ano ya? Ano to ko nam? Insina ko. Ano ya? Tapi insinam. Tap no lang. Natagong daway na nga makaramkan ka. Alam, madi ah. Tsakayat ah. Tsakayat nagsina kayo. Nakiktot nga ron. Tembaga kang sina kami. Natikit mo sa win. Nagsina kami. Siguro, saan nga na ikaring iso na. Anat ka po na nga pagin sinam. Tapno, awanan ti pambar na nga. Tapno awan ti makaigawid kang kuha na. Imbagam ka di nga na ilabak kang kuha na. Haan ko imbaga. Abi nga biglangin sinam. Kunak. Impambar ko pa kidi. Nga dahil komentar mo kanyak nga Hawaiano. Ano ya?
Iso nga tawagan na kakaspagarigan. Kita salut-sutong ng kuhanan no aping insina. Kasi di ba madi, Mildred. Isyasak taga po na aping kasi kayo. Basta nagsina kami. Kahit mo nga tawagan, tid ko kingat cellphone number na. Baka nasakit tinakim mo. Saan nga nasakit tinakim ko? No makaragsakam, friend. Nagasaka na kang sakripisyo. Madi Ano serbi ng garagsakak, nadakabot ng sagsagaba. Para matlahan kang kuhanan na jay. Siyempre, no, sikat maasawa na, di makadaanan tun sa Hawaii. Mildred, kayat. Di mo kayat nga. Baka no, ang problema, nagdakil to utang mo. Uwan utang mikan ka. Iskamat, sana ka magsingsing nga. Kahit kung isakripisyo namin, paraan ka. Si Kamat, diyak kayat. Di mo kayat? Ore mismo nga umay naka-arman ni Wilfred. Kalbasan, ti ba nagsarita mi manon na mi kinilinda, tinawagag ba't nga dagos ni Wilfred. Wilfred. Dumangag ka. Ano na? Iba ka kinilinda nga, nagsinatan. Ngayon sina ka. Ano siya raramidam? Iduruduro na kini Linda? Pagsayatam na ito pagsayatam. Isikal nga ron. Ang balikan niya. Pagsayatam. Apay ko nam. Apay. Siyempre, nung maasawa mi suna, makapanggajaway. Kasano ka karoon di divorce mo ton? Ha? Anak kasjay? Pag gusto mo lang, i-divorce mo to isunan. Disak tumad lang. Hindi ko kang kat cellphone number mo. Baka tumawag. Una siya akong dimangtid kang kat cellphone number na tatawagam. Ha? Mildred, amom ka dito ramidak, amok. Pagsayatan tamad lang ito ipabulod ka lang kini Hawaiana. Kaya into no, makadanon ka sa Hawaii. Maala na ka. Pero tumatang i-divorce. Tapos na rin kasta, kat sikan og subli dito, Pilipinas, umay naktubad ng ikasar. And then, pas. At least, napagusto mi suna. Na, pagsayatan ta doon na ito nang narunakin ka. Matulong to, naganakin ka, kakabsat mo. Di ba? Dimteng ang grasya ni Linda. Tapos na nagdakil tinitulong na kadakamiso nga nakalasan ni Tatang. Grasya matparakin ka. Para kadatang ang doa. Ana. Sikat ipatpatag ko. Iba't patag na. Iba't patag kamat. Utak. Ang praktikal tang. Adad-adad. Opportunidad. Grasya. Si Pawang mo ti grasya. Kalbasan dito nga pa nagsarita mi manong na mi kini Wilfred. Ilasak mo lahat masaksaktan. Madin samat. Kin ko na. Banag manong na mi nga nadlaw datatang kini June di mapaspasama kaniya. Kaya di problema ma. Mildred. Maula wag sawa na magkita kang nga pag nakapagnasak. Tukaw ba rin? Manon adlaw nga kastoy ka. Mani po nagapo dito ni Linda. Ada problema?
ni Linda nga rutang. Tapay ni Linda. Na-inlove ka ni Wilfred. Kaya pinabusoy ako ni Wilfred. Nagtulag kami. Paggustuhan na ni Linda. Tao rin mag-asawa dan to. At antun sa jahawa ni Wilfred, i-divorce na to. Kaya mo pakatalnaan. Untan, di ba tamasaksak tanak ba ito? Magsaksak ka lagayam. Abang rin panlubos mo. Anang itan, di ba mas pasama ka na kuwada? Tsaka mo atam, inted ko ti cellphone number ni Wilfred kini Linda. Inted ko man kini Wilfred ti cellphone number ni Linda. Tsaka mo baka nagsasarita dan o ano. Baka dedit dan. Kita binulubusan mag-gaim di kayem mo. Ay di boyfriend mo. Laglaglaunay na at lalaki nga sa ngamayat. Sakto pa eh. No kaya't na kumasak ti mga asawa king kuha na. Kita rin no magdalapsat man. Jaro pa na. Nakinis ti kodis na. Dahil talang ano. In love ni Wilfred king kuha na. Tinawagak manong name ni Wilfred iti may sal daw. Hello, Linda. Linda, siya ni Mildred. Loko ka. Inarandam sapay. Anak, kumusta ka ngayon? Siyempre, agaw amis. Isa't mga awis kanya. Patga ka. Insyapingan na. Wari siya kayat. Nakakata doon shopping na kanya. Ana? I-break in ako na ito ginatang na motor para kanya. Ano ya? Siyempre, mabreaking gunton, gumatak to sidecar nan, alis to lang, magnati kwarta, alis to lang, dumakalat franchise. Gusta, at relasyon yun? Kaya nangarod, pinanubusan ako, Wilfred, mo ka din nga magsangsangit ha? Magsangsangit ka? Tsakayat ka, mapukaw ka. Dito na kinayat mo, di ba? Induron na? O ano? Ngayon saan ka may nilab keng kuha na? May nilabak ka ro din. Halya? Sana, kasano nga ro din. Sikat nang iturong kanyak, bahala ka. Ariya, saan nga mabalin? Apa, ay gusto na. Hindi ka mabahin nga rin mga pakikuha na. Kasi kamit lang naging baga kanya. Makiasawa kang kuha na sa akong to i-divorce. Nakasano nga rin din sa mga may divorce. Basol mo na. Oh, Diyos ko. Ano, Wilfred, saan na kaya? Kahit ko kumang ibabawi manong Naimi, yung kasanupay itang ibabawi. Nangaroon din manong Naimi, ili at damang tawag kaniya at daagid trabaho. Hello, saan ito eh? Nalipatan ako, friend. Una sa mo yung bumbok na number ko. Saan ito eh? Ni Felimar. Felimar. Nakatawag ka man. Nakita ka rin yung boyfriend mo eh. Abay. Naglukmig di kinaduwa na nga si Marquiti Hotel. Siguro nga tinawagan ka tamalasing ko ni Wilfred. Kasi pa nakakita mo rin kang kuwan, apay at Dakata Hotel. Kaya nag-check-in kami ni boyfriend ko. Ano ya? Mas dawa na nga rin di makita. Ni Wilfred dito ako na. Naglukmang di kadwa na siya. No kayat mo? Umay ka dito eh. Urahay mga rumwarda. At dati paspasada na nga tricycle.
Yung parking na sa hotel. Ana, yung sukat na kanya boyfriend mo, nakalukluk bagpay. Ngayon na pinasdurupan na siya. Bak nang sa. Hawayana. Ana, Hawayana. Nadandan manong naming as lamater-ter ti puso. Isak min laing manong naming ti kapunan o apeng astoy. Imbilang ko latan manong naming nga ti boyfriend ko kat saan lang ang sisyak ti babae ti biyag na. Ngam siyak ti eten na. Siyak ti eten na. Siyak ti love na. Tinawagak manong naming ni Wilfred. Sana sungsungbatan. Insublat ko ni Linda. Si Mungbat. Hello. Mildred friend. Ayan mo. Abi ka slama, banog ka. Ayan mo. Atakan mo iti hotel ka ni Wilfred. Yeah. Thank you, friend, ha? Abay, thank you ka niya. Una tayong sinam. Ano sa mo kumain sina? Di, awang kumain tikong daway mi. Api kami ng sinam. Tapno lang mapagustuhan ka, friend. Tapno lang makabayad ang tuutang ko. Oo, matuutang mo kanya ka. Sinalbar mo tibiyag ni tatang ko. Nawang ka. Baka hangko man operar. Kanday palubos ko ba na tayo? Ngayon, isubdan dumanda kanyak ti boyfriend ko, ha? Kasanong isublik ka ni Sinamon? Ha? Sa maysa? I love you lang, I love you kanya. Saan lang ang sisyak din na love? Pati suna. Imagine, nagimas ka ko na kanya. Abi, ako pa'y napasamak yun? Oo pa'y. Di sa mo pa'y naramanan. Naglaing pa'y nga mga ansi ka. Virgin ka? Oo na. Virgin kakasiak nga ron. Nagmanikayam ti Virgin nga. Ang tawon ti nasurok ko 40. Nakulbot ko na. Yung at least. Nakaraos. Kahit mo di nga magkakasikat ka sa salita. Damtamagan na eh. Sige. Kahit makasturuak ba eh. Anong nemi? Nagsagsangit ak. Yung basol ko magla. Yung bilang bulatan manong nagsina kami kini Wilfred. Talakasapol sa balik. Gayon lang. Yung nasakit. Lipatan ka, Wilfred. Lipatan ka. Karabian naman nun Nemi. Tinawagag ni Wilfred. Hello, Mildred. Kumusta? Gusto eh. Nag-check-in kayo tel daw la. Sabi namuak. Tinawagag pa ni Linda. Lip-lip pasyon sa. Takas na orit bandong na. Nailam kagin ko na. I love you ka ano. Kang kanay mo bagbaga ka no. I love you kang ko na. Mildred, I'm sorry. Kamuta.
Saan nga kapot hawayan na isuna. Ang talaga na ilabag kay kuwan. Tinagpapabasulan. Sikat nang iturong kaniya. Nasakit. Talaga nasakit. Para kang ka. Ngayon sikat nang iturong kaniya. Good luck. Makasapulak to sa bali. Siguro, saan nga may kari, nga si kakin siya. Nadikat na kayo kini. Kinilinda. Nakagasgasan ka, Wilfred. Magkaasawa ka at gaskan kuha na. Makadanon ka doon sa Hawaii. Apo Hawaiano. Bayam. Tayo pa po itang ito. Ha? Ikatangag to tricycle niya tatang mo. Kitsyak na eh. Kaya't mo hangit. Ituloy mo tagbasa. Napagbasahin ka to. Pagbasahin ka ni June. Na ating mo. Tas sigurado ka nga makadaan ka sa Hawaii. Kahit no, asaway ka so, nabi kahit nga saan. Ano nga matibagbaga na? Kasla, kahit na nangagasawa kami. Kinabunno na. Awawi sa nakpain di balay da. Ngagdan na kami. Kahit ko. Ano na imas minsuna. Diyak man may baga nga si kakit na imas ka, di ka mat pinaramanan. Mildred, sana mapapasol. Imore nga tanong sana ka pinalubusan no talaga nga nainlabak yung kuana. Kit kayat nakmat. Ibilang talaga na talaga nga saan nagkakasat. Idadaw-dawat ko. Makasapol kang tumadlang tikasukat ko. Namas. Sabi ko mga ron, tamalipatan ka, Wilfred. Manong name sinagabak tinapasamak. Diyak pa kayo din sumsumak na trabaho. Banag manong name nakaalarman ni tatang. Nanyat babaspasamak kang kanak. Sigamat yung tagbante dito balay. Kalbasan nga. Nakasubli ka nagpasada. Di na pagkadanangan tan. Talaga ka ding awang kayo kini Wilfred. Awang kami. Dandan ni sabi kita nagkasawa na dito ah. Kaya manuaya nga bulan. Di bakasyon na yan nga linda. Doon sa nga bulan. At baka bulan na eh. Baka next month. Nagkasardan ka ni Wilfred. Nagasat ano niya nga Wilfred. Jesus po ya. Siya kumakit tinakain laban na. Sino kumakakayat na kilakaya ko. Kinakayat na Wilfred ah. Mano bubing ni Wilfred. Wala. Anak. Yan tangan kita tumatikinayat mo. Kanura nga tamat mo sa mong insina, uno sa mong pinalubusan ni Wilfred, no talaga agsina kayo. Uno na ikariya kasi dyan, di ba pasamak? Di mo na isagsagabaan, agrecover ka kasi god, saan kang pupok dito wala, trabaho ka, tapos adada nga may waksim ti amin. Kat no apikit nga rudmanin manong naming nga tawagak ni Wilfred. Hello? Hanak lang tawagan. Di ba? Nada nga masaktan ka? Ito ko lang madamag no at mapaspasama ka. Agana ko dito balay na. Ha? Ito na kasaryo. Ito na 18. Kanito yung bulan. Una. Umayak to. Kaya umayak to ano kahit mga atandaran.
Siyempre, awisan na ka siguro di kaya mo. Isa nakataw-tawagan? Saan? Tatawagan mo na. Sige, gitni, adadang masaktan ka. Sige, karon. Tinawagak manong name ni Linda. Linda? Oh, Mildred. Sorry ha, busy act. Di ka matawag-tawagan. Okay lang. Ken, nung mabalik at saan ka pa kita tawagan? Tabay. Ken, syempre. Agdamag ka tumad lang. Hindi ka magagtumad lang tipod, no? O nagtawagan ni Wilfred? Kataw-tawag ko lang. Nagdandan na kay gaya man? Nagaragsak kasi ka. Nangaroon agad na eh. Ba't na yan ha? Kada ito ko mga lawas kat matat nga anak ko ma. Yung naglayang siya. Masikugan na kasi good. Hanya. Idaw-dawat mo. Nga sa anak lang ng tilay. Idaw-dawat mo talagang ada nagpitpitik sa saglot ko. Thank you, Mildred. Thank you, kanyak. Siyempre, insinam ti boyfriend mo, para lang kanyak. Oras saan ko insina, no talagang na-inlove kin ko, na-inlove ka, kan na-inlove mo ti sunakin ka. Kan, dakay tinay ka rin, saan nga dami. Thank you lahat tamat kan ka, siyempre. No saan ta ko mga kayem. Saan ko kumamat nga namamo ti boyfriend mo? Di ba? Nagpindas-naglang ti Facebook kanya. Naggayem ti Facebook. Nagproblema ka. Tinulungan ka. And then, nagbakasyonak. Namamok ti boyfriend mo. Impalubos mo met. Thank you, Mildred. Thank you, met ka. Ako magdanagam na nagtulagan mi kini Wilfred. Tulungan na kayo lahat ha. Ano problema yun? Imbaga na kang kansa nga, pagbasahin na ka? Pagbasa ka, takay kay di adik mo. Tulungan na kayo. Hanin? Nusama. Aman, pakagura kang samad kanyak. Maragsakan nak, tanaragsak kayo. Noan nyaman ti pakaragsakan nyo. Ragsak kumanten. Friend. Bayam. Tayo sa pulang kanto talaga ti Hawaiano. Kahit mo, tam na makadanon kanto sa Hawaii. Alaman. Anong namin tuloy kumitlahing tinapan nagtrabaho? Nante ko nakon. Talagang nagrigat, nag-recover manong name. Nangaroon agad umasasdeg, itiyak, 18. Kapag nagkalay sa digit ituwa, manong name. Sa anak pa din ang tumutawag. Taorisoda din ang tumutawag kaniya. Ngayon, 2 days before, manong name. 2 days before, 18, nagring ti cellphone ko. Ni Wilfred. Apay nga ta. Hello, Wilfred. Wilfred, hello. Hello. Apay. Awanan siya kaya mo. Ni Belinda, apay. Natayan. Natayan ni Linda? Hanggang wakas ta. Naatake. Saan nga nakaring tibigan? Niya. Intaray mo ito hospital. Yung talaga natayan. Segundi,
Tanang sa amin taking kuha na. Natake. Oh my God. Awanan tiyak baling nasawak. Goodbye, Hawaii. Goodbye, Hawaii ko naman. Hindi ka pa nakadaan ng Hawaii. Pakadaan ako kumapay lang. Diyos ko. Kita magkadlahan nga yati bihag. Huwag nga ron. Umahik to tatain to nabigat. Adan to ni Suna. Asas kaswanda. Wilfred. Sakit, di ba? Siyempre, inayat ko. Inayat na. Kaya natunday dyan ang pahap mo. Sangisot na ikari. Sino nga na ikari? Mabaling ka dito, sublikan ka. Handa pala panunutin dita. Mapusubling pala at panagayat mo kanya at nailab ka rin ko na. Sige. Okay. Umayak to. Umayak to kita, hindi kayam ko. Manong na imigas lakla na pukawan. Iti kapsat. Tagas tatig na patig ni Linda. Naori na tatang kini June, manong nemi. Kasalatan na malata, timulad kanyak nga nagpanes. Nagkukuyog kami nga talo manong nemi, nga napan sa jipidig. Ito na kayo mansayagan na. Pinalubusak, dagiti luwak, nga nagarubos man. Ini makita, tikasalamat maturog lang nga gayam ko. Kaya orin ni tatang manong nemi di talyawa kisuna agan anong og. Orin ni June. Nakapatpatek nga kaya. Lagas talang libiyag. Sante ka bukbukudan. Gabot tayong babulod lang ni Apo Diyos ka na tayo. Dito amo ng kano, di pa nangalan na. Ngayon sa nga bali. Pinaragsak mo di kaya mo. Sagbay ka pagbusay. Untan. Nagragsak kumapay no. Nakapagkalaysa naman lang ni Wilfred. Saan nga amo di kabagyan na manon nemi? Tinagbaling nga relasyon mi kini Wilfred. Kito kasasalitak di kita sa nga kabagyan na. Ay na, nakaragragsak. Nakaragragsak ita lang ang bakasyon na ito'y kalakak nga kasi dyan karagsak na. Gaya na in love. Nakadatungan na talaga, di kita lalaki din, nakostang ang bakasyon ka tumay tapasyaran, mawat, kayat na. Naging ka nga laka in love, na in love nga talaga ka ni Wilfred. May mga instrument. Awan tinibagbaga na ka na kayo, Nana. And, uri no sanda nga nag-asawa ka ni Wilfred akat arig na nag-asawa da. Taleta matibagbaga na. And nakadeposito nga kwartada iti bangko dito yung Pilipinas. Kita ibagbaga na idi. Nga naaramid dan. Naramid na nga niya. Nga John account da rin jay. Nakapag-John account na sakbay ng pimusay. Kaya ba talaga kalintagan ni Wilfred? Kada yung kwarta. Among nato ka na kami agad nagagat.
Wow. Adot na tultulungan na ka na kakabagyan. No, pwede madigiti tultulungan na ini ko nga saan damat nga tinagiban at tulong na. Bagbagada nga agbasa da, ang saan damat nga basbasa. Nakasaysayang. Yung mala, letan ta pagpatingan tibig na. Kasi ano kaya mat nga nagamam mo? Hinagayam kami ti Facebook. Nagdakil tinitulong na ka na kami na. Itinaksidente ni tatang ko. Hoy, kasi makikita mo katado na kita umumay. Kaduan na kita kita natulungan na. Kapata, managtulong nga talaga ni Linda. Kalpasan ti makabulan manunay mi pisipot pimusay ni Linda. May nakpinasyar ni Wilfred. Mildred, lang. Sa gailim. Ni Wilfred. Hi. Kamusta ka? Oh, nakabasar ka man. Umay kabaliwan nga raman. Loko. Linipat na. Gabolang ti Hawaiana. Siyempre, sino kumatihang may indap kang kuha naman. Kung sayang, nasikugam sa pa kisuna. Kung arod, tuwada nga natay eh. I love you, Mildred. Posible nga nalipatan nga ako sa Hawaiana. Siya gagawin nga lipatan ko na tanang arod. Kaya mo nagbasa? At ang garik kang kadi, nga magbasahin ka. Kaya ka man nakadanon siya sa Hawaii. Matipati na kanya kakwarta. Tulungan kayo kinitsyon. Sika nga. Paamon. Mga ramit ang langin, magipasdag natin negosyo. Ang negosyo mo ma. Talyer. At damat amok tayo mag-mekaniko. Nagadalak mo 6 months di may parang mekaniko. Dumot parok kanok. Tigitipatang ka driver. Tricycle driver. Sa gumatang ti magbagar ti manong nga tricycle. Dada ipasada na kita awang pagpasada na. Wilfred. Si kamit lakin siyak tinaykari. Kandakal na itulong ni Linda. Gabutan natulungan na ka. Dahil na ispan ni tatang mo. Matulungan na. Ngawat kwartang imbati na. Pagbasa yung agkapsat. Pagpuunak ti negosyo. Gatang ko ti tricycle ko. Gatang akpay ni tatang mo ti bukod ng tricycle. Tamang nagkastakat saan nga magipaspasada. Wilfred. Kasangit mo. I love you. I love you more. Nayat mo din Linda. Awan din Linda. Nga nagbalay ng paset ti biyagda. Santong nga malipatan ni Sona. Talagang santong nga malipatan ni Sona. Aging ka si bibiyagda. Kahit noan niya man manon name ito nagtulagan mi kini Wilfred isutin na tungpal. When? Nagbasa manong name iti kahit kumadla kurso nga nursing tarita nga ron ambisyon ko. Idin to accountancy mat manong name kini June nga ading ko. Mati problema manong. Tada. Ni Wilfred amang suportar kada kami. Sana pintas iti put up na nga negosyo. Nagado iti suki na. Manong name dagiti tricycle driver. Nga mo pa nagpabulkanize kang kuha, nagpatariman, kanda dumapay. Sa nga tricycle manong name, ano pa dagiti jeep, kada kotse, nga mo pa nagpatarimaan kang kuha. Tadamat 5 kakakaduan na manong name, talimawan na itaga negosyo na. Nakapagturpos kami nagpadpada ti kapsat ko, manong name, nairuhar ko matibord ko, nagtrabaho ak manong name ti private hospital. Aging ka nga naisayang katen di pa nagkalay sabi. Naman pa hanggang pa nga nagkalay sa ada idin mapaspasamak kada kami. Nukasta nga mailiw kami.
Akun kontrolak lang manong. Nabigsapi lang ni tatang manong nemi. At ay tultuloy naman lahat tatagpaspasada ng mga kagat. Tatricycle naman dahil paspasada na. Irinto manong nemi. Tamang opusi naman ten ni John iti bangko. Adalig iti kunda ko manong nemi. Mapamisarong karan titanam ni Linda. Nagroon ang lukas ng birthday na kaniti death anniversary na. Ni Linda manong nemi. Na nagbaling nga pa septibiyag mi iti asawa. When? At minsan, kahit inagaw na kaniyak, ti boyfriend ko, naman paisyak, tinangiduron kang kuwana. Pinaragsak ko isuna. At kas ibaga, nagiti kakabagyan naman ng nemi, nasipod di adan relasyon na kini Wilfred, na isang sangayan tiragsak na. Naragsak na pimusay ni Linda, my best friend, manong nemi. Dito nga ron, ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, manong nemi nga nangibasa. Kahit sabi ko manong nemi, tadamat na ibating nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadagiripadak nga dimngeg. More power to your program, manong and Candace. Tuwing nga dagyaman nga paghayam mo, Mildred. Thank you, King ka, Mildred. Ting ka pa nagsurat. Thank you. Maraming salamat, King ka. And thank you mat kada kita nagbuya, nagdengeg, kaya nagbuya. Salamat po kada kayo.